Hello mga idols, shoutout sa ating idol lang dito, si owner ng Orion. So, yeah! Yan. So, nandito siya ngayon sa Red Zone Dagupan na ano natin, na tempuhan natin si Sir. So hopefully, coming this month, mag-open na rin po ang shop ng Orion dito sa Pangasinan. Yeah. Abangan natin yan. Yan, shoutout sa mga followers ni Boss Boyet Salamaria. Please like and follow his page. Tapos hopefully maayos namin yung shop namin dito. Magkikita-kita tayo ulit nila Boss Boyet dito sa Pangasinan. Yes, tama, sakto. Yeah. Alright, Orion lang malakas. Thank you very much. Alright, thank you sir. Bisa tunog. Laki, no? Pero kaya mo yan. Ingat, idol! So mga idols, yan po si Sir JP ng Orion. Siya po yung mismong owner niyan. At of course, itong Orion, napakasikat po yan dito sa atin sa Pilipinas. At syempre, yan na po ay meron na silang store dyan po sa San Carlos City. At yan po yung ating pupuntahan at bibisitahin. At i-update ko kayo dyan mga idols kung ano yung itsura ng kanyang mismong shop dyan. And syempre, dito sa Orion, talagang maganda at panalo po ang magiging exhaust muffler natin, especially kung naka big bikes ka at pagka gusto mo naman ng mga pipes para sa iyong mga scooter or small displacement. BMAX Racing Pipes naman ang ating check natin. Yes mga idol, kompleto yan, pang scooter, NMAX, PCX or Aerox natin or ADB. Meron silang mga ganyang pipe na special Siyempre napakaganda ng tunog at ng sounds niyan. Well mga idols, abangan natin yung grand opening ng kanilang shop dyan. At of course, tumutok kayo sa ating YouTube channel dahil ipopromote po natin yan at magbibisitahin natin yung kanilang shop. Again mga idols, subscribe na kayo sa ating channel. Boyet Salabaria po. Kung taga rito kayo sa Pangasinan, eto may paparating na bagong muffler shop na talaga naman po super tindi at super ganda at kilalang kilala dito sa Pinas.